mag-isip ka kung ano ang iyong gawin. Nanatili pa rin sa buhay mo, huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga busog sa'yo'y tumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo na tinitibay si Jesucristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa iyo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan pidaliin natin lumingkod sa Panginoon sa oras na tayo sagana? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka lang tatawag sa ganyan. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga busog sa'yo'y tumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo na tinitibay si Jesucristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa iyo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa iyo, at ako'y magpapakita